to my channel. Samahan niyo ako mag-unbox ngayon ng nabili kong rice cooker. Iririgalo ko to sa tita ko kasi nag-iisa lang siya sa buhay. So, kailangan niya ng maliit na rice cooker. Punta ako sa Pure Gold and then naghanap ako ng maliit na rice cooker and then nakita ko tong HANABISHI Automatic Rice Cooker. 1 liter lang siya. Ayan ang model number. Ayan. Kita ba? Ayan. Ayan. Samahan nyo ako unbox natin. Na-testing na naman ito. So, ayan. Maganda yung ganitong rice cooker pagka konti lang kayo. Konti lang sa saing nyo. Pwede ito sa nagsosolo, sa mga bagong kasal. Kasi maliit lang siya. Of course, meron pakalan. Meron pang scoop. Yung kanyang palagay dito up to 2, 4, 6 cups pwede pala, so marami-rami din. Yung kanyang body, kaya nagustuhan ko to, may flowers. Ayan. Yung kanyang cook and saka keep warm. Nagustuhan ito ng tita ko. Ayan. Simple lang naman ang rice cooker. Dali lang ito. Ayan siya. Cute. Of course, ito yung kanyang cord. Cord lang ng ilagay lang naman dyan. Ang maganda dito, meron siyang tingnan nyo. Cute ng pang steam. Pwede kayo mag-steam dito ng siopaw, siomay, puto. Ayan. Ayan, maliit lang yan. Puro ilang pirasong siomay yan. Oh, diba? Cute. Ano ba yung part? Sahin natin. Rice cooker. 1 liter capacity, serves 5 persons. O, pwede pala pang 5 tao. Automatic rice cooker with keep warm system, detachable power cord for easy cleaning. Cooks rice, congee, o pwede lugaw, and soup with steamer. Yan, ang HANABISHI. Pag kailangan nyo bumili, ang sarili nyo, or pwede rin paregalo. Yan, ganda ang HANABISHI. For sure, magtatagal ito kasi maganda naman yung HANABISHI. Ayan. Pwede ko na i-regalo sa tita ko. Thank you! Subscribe kayo ha, kasi marami pa akong i-review pag may mga nabili pa ako, pag nag-shopping pa ako. Okay, bye!